nanuya kaya ining mabilugay ni pukpuk ang kepa. Ay, talit dana, ebon niya palang bugok, kabulok. Oh, sorry. Ano yung sinabi yan niya mong bukok? Kaya mabulok ko mas mo. Wiw! Yako na siguro yung pinakamakuswelong daliskete yato! Ay, menos mo siya. Ay, Dana, may pakarena ako tuloy. Sorry. Andiyan pong bulig do kanduli mo, masaya na ako. Ay, Dana. Taklaya pala. Oh, my love is you true. Dala, may lasin ko. Pekanda akong taga-kamabye. Ay, dara rin barkada ko, Lucela. Andiyan nga ako, minom ko na abeng eh. Ang gaman ngayon, yagaganak ako. Istong narakap ko lang ng kabit na, panabasang kulata, syapura. Nung kaya mong pamagmanew, so iya akong Aray, masakit. Pinakamulala. Kaya pansinan ng hams. Yako namong yakong papalabakan niyang dutong. Masakit na ako gamat. Ating ko mga duwang espada, soy. Oyning metong. Sa likod kekeng gulot ko may metong, pinanla mo reng metagan. Mitura no sang kidlat ding machismis! Aray! Ay, Dana, minuna akong mituran. Real talk sir, real talk. Yakop yung pinakamaganak ang player kay Mobile Legend. Bakit? Yakop po, ating ko po sandata pero never kaya pong ginamit para makasakit. Boom! Panot! Ingmituran buntok, mulalaya! Ay, joke mo, malaguya. Atche, nani mo yung pandurot mo ngayon? Kapot isoy, pangontra kay Naldo. Ay, Dara, gagawan na akong chismis sa benda magbato ko. Ay, tayo, minsan niyo kung may chismis, masibasan na ko kanina. Lima na tayo. Hiya! Kapayo! Tibilig! Ay! Pakakalala na kaman, soy. Masay ko bunto. Bagya! Sige, mamaya pakakalala. Tapay na maredos. Lala. Ay, kalago ko talaga. Ay, nandito! Ay, bulati! Wala akong bulati yan. Hituya pala. Buisit kayo! Minom ko ragong Viagra bayan dagulit totoy. Yung meraguling gamat ko. Yaku yung pera masikan dili keti pampanga. Anya mo itasoy, yung problema ko, ako makapanos buldit, kareng gamat ko. Turod na kayo po ng mga nanong gagawang tinape. Kailangan niya pinarina, mayumo. Ba't pandurot yun na ba pandurot? Kalupa na ning gewa na ning ex mo, keka.